Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Katatakutan sa baryo. Dear Sir Jupiter, ako nga po pala si Alvin, tiga Pampanga. Akin pong isasalaysay ang mga kwentong baryo na talaga naman pong nakakakilabot. Sa mga nakikinig, kayo na po ang bahala kung paniniwalaan ninyo o hindi. Ang sa akin lang po ay marinig ko lang ang aking kwento sa Kwentong Takip Silim Channel ay masaya na ako. Kilala po ang aming syudad bilang isa sa mga tinamaan ng lahar noong pumutok ang bulkang Pinatubo noong 1991. Marami ang nasalanta na mga ari-arian, mga taong namatay, mga kakilala naming matatanda na hindi na kinayang makatayo para mag-evacuate ay nabaon na lamang at namatay sa lahar. Ang una ko pong ikikwento ay ang tungkol sa mga kumakatok sa kabahayan. Paglipas ng 2 taon ay marami pa rin po sa amin ang hindi pa gaanong nakakabawi. Dahilan ay kapos sa pera para maipaayos ang tirahan. At isa kami doon. Kaya naman, nagsumikap ang lahat na kanya-kanyang pag-aayos ng sariling bahay. Naaalala ko pa po nang tinutulungan ko ang tatay ko na maghanap ng tagping kahoy o kaya naman ay pumutol ng sanga ng buko para mabuo lang ang pader ng bahay namin. Sa panahong ito ay wala rin pong kuryente, kaya tuwing gabi ay napakadilim. Taong 1992, ako po ay 14 anyos at kasagsagan ng mga nababalitang aswang. Ang sabi pa nga ng mga naririnig ko ay galing daw sila sa Capiz. Nagpunta raw talaga sila sa lugar namin dahil marami pang bangkay ang hindi pa nahuhukay. Lahat po ay nagkakatakutan dahil marami na daw po sa mga kapitbahay namin ang nakarinig ng kumakatok sa kanilang mga bintana at pintuan tuwing madaling araw. Isang gabi, mahimbing nang natutulog ang lahat nang makarinig ako ng katok. Tahimik at nanginginig kong ginising ang tatay ko dahil baka iyon na ang aswang. Ang dingding namin ay manipis lang na gawa sa tagpi-tagping kahoy at dahon ng buko. At kung magpunta sa amin ang aswang, ay madali niya itong mapapasok. Tuwing sasapit ang gabi, ay lagi akong kinakabahan mula nang marinig namin ang katok. Nagsimula na ang madalas na pagroronda ng mga tanod sa aming lugar. Si Mang Oka, isa sa mga matatandang tanod na amin ding kapitbahay, ay may kinuwento sa kanilang pagroronda. Natanaw daw po nila sa malayo ang isang malaking tao na maitim na gumagapang sa daan. Akala po nila ay lasing lang. Sinubukan po nilang lapitan para alalayan ang nakitang tao. Ngunit bigla na lang itong nawala. Ang mas nakakapangilabot po ay ang pagpapakita ng ilan pang mga malalaking anino kung saan-saan. Simula po noon
ay nakaugalian na naming tagapurok ang mag-ilaw ng kandila sa labas para maliwanag. Wari po ng mga matatanda ay mayroon pang mga kaluluwa na nanghihingi ng tulong at hindi pa nakatawid sa kabilang buhay. Nakasanayan na ng lahat ang matulog ng maaga at gustong umiwas sa mga nakikitang multo at nababalitang aswang. Ang susunod ko pong ikikwento ay ang nakita kong babaeng nakalutang. Nangyari po ito noong araw ng pista sa amin. 23 anyos na ako nito. Malaki ang selebrasyon kaya naman hindi maiwasan ang inuman. Pagkatapos po ng aming inuman ay naglakad-lakad muna kaming 5 magkakaibigan para bumaba ang tama ng beer. Nagkwekwentuhan lang kami habang naglalakad. Marami naman po kaming kasabay na naglalakad dahil pista. Maya-maya ay parang nanahimik ang paligid. Doon lang namin napansin na lumayo na pala kami sa mga kabahayan. Bago kami bumalik, ay natanaw naming lahat ang isang babae. Mga ilang metro ang layo. Anino lang ang nakikita namin at naglalakad siya papalapit sa amin. "Miss, kailangan mo ba ng tulong?" Tanong ng isa kong kaibigan na si Martin sa babae. Naisip po namin kasi na alalayan ang babae dahil mag-isa lang siya. Pero habang siya'y papalapit ng papalapit, ay nakita namin na nakalutang siya sa lupa. Puti at mahaba ang suot. Mayroon siyang muka pero malabo kung titingnan. Sabay-sabay kaming nagtakbuhan sa takot. Kinabukasan ay hindi karaniwan ang nangyari sa amin. Nilagnat po kaming 5 magkakaibigan. Ang sabi sa akin ng isa kong kaibigan na si Jojo ay gawa raw yun ng babaeng nakalutang. Ilang araw ay nawala rin ang lagnat namin maliban sa isa naming kaibigang si Martin. Inabot ng 1 linggo ang lagnat niya kaya nagtawag na ng albularyo ang kanyang magulang. Ang sabi ng albularyo ay sumunod sa amin ang babae at kumapit kay Martin nang inalok niya ng tulong ang babae. Sa awa ng Diyos ay nawala rin ang lagnat niya kinabukasan pagtapos siyang padasalan. Ang pangatlong kababalaghan na aking karanasan ay ang multong nagparamdam sa Megadike. Kilala po ang Megadike sa Pampanga sa katatakutan at kamakailan lang ay na-feature na po ito sa KMJS. Hindi na po kami magtataka dahil ang Megadike ay naging tapunan ng mga sinalvage. Saksi ang Megadike sa mga bangkay na natabunan ng tone-toneladang simento. Maaari pong baybayin ang Megadike gamit ang motor at sasakyan. Noong ako'y 25 anyos na, ay napadaan ako sa Megadike isang gabi dahil ito ang pinakamabilis kong ruta para makauwi. Umaambon po noon at malamig ang hangin. Maya-maya lang po ay biglang tumirik ang motor na sinasakyan ko. Una kong inalala ang ambon na baka bumuhos sa malakas na ulan.
nakakapagtaka dahil wala namang sira ang motor at nasa kalahati pa ang gas. Laking pasalamat ko nang biglang nahinto ang ambon. Maya-maya ay nakarinig ako ng ungol ng lalaki. Ang tinig niya wari pinahihirapan ng kung sino. Nangilabot ako ng sobra. Ilang beses na akong dumaan ng gabi sa Megadike, pero unang beses ko pa lang ito narinig. Ang naisip ko ay baka may bagong sinalvage na naman. Pinilit kong paandarin ang motor at bigla na lang itong kumaripas. Habang umaandar ang sinasakyan ko, pakiramdam ko ay may kabigatan ang motor na parang may nakaangkas sa aking likuran. Matagal na akong nakakarinig ng ganoong insidente sa mga kakilala, kaya napilitan akong makiusap. Pasensya na, hindi ko nais na magambala ka. Nakikiraan lang po ako. Bumaba na po kayo sa motor ko. Sabi ko nang may takot sa boses. Naramdaman ko na parang may bumaba sa motor ko at mabilis ko itong pinaandar. Mula noon ay hindi na ako dumadaan sa Megadike pag dumilim na ang langit. Sa tinagal ko pong nakatira sa lugar namin, ay marami ang nakasaksi sa mga hindi maipaliwanag na bagay. Iisa lamang ako sa mga magpapatunay na totoo ang mga kaluluwang hindi matahimik at mga kaluluwang gumagala-gala.